So, what's going on, guys? It's Victor TV once again for another video. So, for this video, gagawa ka ng intro na pwede nyong magamit sa YouTube, or kung bago ka pa sa YouTube tapos naghahanap ka ng mga bagong ideas na pwede mong magamit sa paggawa mo ng intro mo sa YouTube videos mo. Ito, gagawa ko ng intro gamit ko FILMORA9. Madali lang tong gamitin na app, tapos madami kang mapagpipili ang mga effects kagaya nito. So stick around dahil ipapakita ko sa inyo kung paano ko yan ginawa. So, yung una natin gagawin, guys, is da-download tayo ng video na ganito. Ayan. Ilalagay ko sa description yung link na kung saan pwedeng mapagkunan ng mga high quality videos ng libre. Then, drag nyo na yung video sa baba. Tapos, titles, punta kayo. Then, title number 2, drag nyo. Tapos, double click nyo yung title. Lagay nyo yung pangalan. Victor TV. Then, size 90. Tapos, advance para alisin natin tong bar na puti. Adjust ng konti. Tapos, yung animation naman ng text. Yung fade ang piliin nyo. Then, sa dito, fade din. Fade. So, ito, lagyan natin ng YouTube. So, click OK. Then, sa audio naman tayo. Music background. Yan. Tapos, cut natin yung sobra. Click nyo tong split, yung parang gunting. Tapos, delete. So, tignan natin. Yan. Then, sa video, double click kayo para lagyan nyo ng 3D LUT na dark film yung video. So, double click kayo sa video, then color, then 3D LUT, piliin nyo yung dark film. Tapos, yung sa mga transition naman, cross zoom. Pili kayo sa cross zoom. Ito. Yan. Drag nyo dito. Then, sa last. Tapos, yung mga effects. Lagyan natin effects. Shake. Tapos, distortion. Sa distortion muna tayo. Tapos, chromatic. Drag nyo yung chromatic sa video. Then, yung shake naman, piliin ko yung extreme. Yan. Tapos, paiksiin natin yung shake. Ganyan. So, try natin. So, yun. Ulit. Yan. So, ganun lang po yun paggawa. Kaya, kung nagustuhan nyo yung video, like nyo yung video, tapos subscribe. Then, click nyo rin yung bell dahil madami pa akong gagawing videos na mga ganito. So, peace.